Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayan mga kaiwan, ito ay Fortuner. At may ingay siya sa drive belt. Ito yung nakita ko, yung idler bearing, tensioner bearing. Dito kasi ay walang makitang bearing lang, kaya assembly ang binibenta ng Toyota. Dito ang pwesto niyan. Ayan. Maya ay darating na yung pyesa at kakabit ko na. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Masalam.